Magandang araw! Narito tayo muli upang mag-aral ng bagong aralin sa mathematics. Paglutas sa suliraning routine at non-routine gamit ang pagpaparami na mayroon at walang pagdaragdag o pagbabawas ang ating pag-aaralan sa araw na ito. Layunin ng araling ito na matututuhan mo ang paglutas ng mga suliranin gamit ang pagpaparami na may kasamang pagdaragdag o pagbabawas na may kaugnayan din sa pera. Sa nakaraang taon ay natutuhan mo ang paglutas ng suliranin na may kinalaman sa pagpaparami o multiplication kasama na rin ang pagdaragdag at pagbabawas gamit ang iba pang pamamaraan ng paglutas ng isang suliranin kasama na ang pera. Basahin natin ang halimbawa. Suriin mo kung paano nilutas ang isang suliranin na may kinalaman sa pagpaparami o multiplication kasama na din ang pagbabawas at pagdaragdag na may kaugnayan sa pera. Halimbawang suliranin. Ang isang ice cream ay ipinagbibili ng 12 pesos bawat apa. Si Nena ay bumili ng 6 para sa kanyang mga kaibigan. Magkano kaya ang sukli ni Nena matapos ibigay ang 100 o 100 pesos sa tendera? Maaaring ito ang paraan ng paglutas ng suliranin. Unang paraan, kunin ang kabuuang halaga ng biniling ice cream. 6 na ice cream na tig 12 pesos. 12 plus 12 plus 12 plus 12 plus 12 plus 12 is equal to 72 pesos. Maaari ring isulat ito sa multiplication sentence. 6 times 12 equals 72 pesos. Pagkatapos, ibawas ang kabuuang halaga ng biniling ice cream sa 100 pesos. 100 pesos minus 72 pesos, ang sagot ay 28 pesos. Si Nena ay may sukling 28 pesos sa kanyang 100 pesos. Basahin at lutasin natin ang suliranin. Ang bawat bata sa ikatlong baitang ay may baon na 18 pesos. Magkano ang kabuuang baon ng 3 lalaki at 4 na babae na nasa unang hanay ng mga upuan? Gamit ang pamamaraang Polya's four-step process, tingnan kung paano nilutas ang suliranin. Ang sumusunod ay ang Polya's four-step process. Una, unawain ang sitwasyon o understand the problem. Ano ang tinatanong sa suliranin? Ang tinatanong ay ang kabuuang baon ng 3 lalaki at 4 na babae. Ano-ano ang mga datos na inilahad? Ang mga datos ay, bawat bata ay may baon na 18 pesos, 3 lalaki at 4 na babae. Pangalawa, mag-isip ng plano o devise a plan. Ano ang operasyong gagamitin? Ang operasyong gagamitin ay multiplication at addition. Ano ang pamilang na pangungusap? Ang pamilang na pangungusap o number sentence ay 3 times 18 pesos plus 4 times 18 pesos equals n. Pangatlong paraan, isakatuparan ang plano. Solusyon, 3 times 18 pesos equals 54 pesos. 4 times 18 pesos equals 72 pesos. Maaari ring makuha ang sagot na 54 pesos at 72 pesos sa pamamagitan ng pagmultiply ng mga bilang ng patayo. Pagkatapos, i-add o pagsamahin ang mga sagot na 54 pesos at 72 pesos. ₱54 plus 72 pesos equals 126 pesos. 126 pesos ang kabuoang baon ng 7 bata. Ikaapat na paraan, balikan muli o look back or check. Maaaring gamitin ang repeated addition upang masigurong tama ang sagot. 3 times 18 equals 18 plus 18 plus 18 equals 54 pesos. 4 times 18 equals 18 plus 18 plus 18 plus 18 equals 72 pesos. 54 pesos plus 72 pesos, ang sagot ay 126 pesos. Ang kabuoang baon ng 7 bata ay 126 pesos. Para sa unang gawain, suriing mabuti ang suliranin na nasa ibaba. Sagutin ang mga tanong at gawin ito sa iyong sagutang papel. Si Orly ay bumili ng 6 na pinya na 26 pesos ang bawat isa. Magkano ang sukli niya kung ang binigay niyang pera sa tendera ay 200 pesos? Unang tanong, ilang pinya ang binili ni Orly? Pangalawa, magkano ang halaga ng isang pinya? Pangatlo, magkano ang sukli ni Orly matapos iabot ang 200 pesos? Ito ang mga sagot. Una, si Orly ay bumili ng 6 na pinya. Pangalawa, bawat pinya ay nagkakahalaga ng 26 pesos. Solusyon, 6 times 26 equals 156. 200 pesos minus 156 pesos equals 44 pesos. 44 pesos ang sukli ni Orly. Ang operasyon ating ginamit ay multiplication at subtraction. Para sa gawain bilang 2, suriing mabuti ang suliranin na nasa ibaba. Lutasin ito gamit ang iba't ibang pamamaraan sa paglutas ng suliranin. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Si Ginang Santos ay namahagi ng 56 o 56 na kahon ng lapis sa mga batang mag-aaral sa Victoria Reyes Elementary School. Ilan lahat ang lapis na naipamahagi niya kung ang laman ng bawat kahon ay 12 o 12 piraso? Narito ang mga tanong. Una, ano ang tinatanong sa suliranin? Pangalawa, ano ang mga datos na ibinigay? Pangatlo, ano ang operasyong gagamitin? Pang-4, ano ang mathematical sentence? At pang-5, ano ang tamang sagot? Ito ang mga sagot. Una, ang tinatanong sa suliranin ay ang kabuoang lapis na pinamahagi. Pangalawa, ang mga datos na ibinigay ay 56 o 56 na kahon ng lapis, 12 o 12 piraso bawat kahon. Pangatlo, ang operasyong gagamitin ay multiplication o pagpaparami. Pang-4, ang ating mathematical sentence o multiplication sentence ay 12 times 56 equals n. At ang tamang sagot ay 672, lahat ang lapis na naipamahagi. Ikalawang suliranin. Si Charles ay bumili ng 9 na pirasong mangga at 6 na pirasong saging sa palengke. Magkano lahat ang binayaran ni Charles kung ang bawat isang mangga ay nagkakahalaga ng 15 pesos at 10 pesos naman ang halaga ng isang saging? Ito ang mga tanong na dapat mong sagutan. Una, ano ang tinatanong sa suliranin? Pangalawa, ano ang mga datos na ibinigay? Pangatlo, ano ang operasyong gagamitin? Pang-4, ano ang mathematical sentence at ang sagot? At ito ang mga sagot. Una, ang tinatanong sa suliranin ay ang kabuoang binayaran ni Charles. Pangalawa, ang mga datos na ibinigay ay 9 na pirasong mangga, 6 na pirasong saging, 15 pesos bawat mangga, 10 pesos bawat saging. Pangatlo, ang operasyong gagamitin ay multiplication at addition. Pang-apat, ang ating mathematical sentence ay 9 times 15 pesos plus 6 times 10 pesos equals n. At ang ating solusyon, 9 times 15 pesos o 9 na mangga times 15 pesos equals 135 pesos. 6 times 10 pesos o 6 na saging times 10 equals 60 pesos. Pagkatapos, i-add natin ang 135 pesos plus 60 pesos. Ang sagot ay 195 pesos. Tandaan, sa paglutas ng suliraning routine at non-routine gamit ang pagpaparami na mayroon at walang pagdaragdag, gamitin ang Polya's four-step process. Una, unawain ang sitwasyon o understand the problem. Pangalawa, mag-isip ng plano o devise a plan. Pangatlo, isakatuparan ang plano. At pang-apat, balikan muli o look back o check. Para sa iyong huling gawain, gawain sa pagkatuto bilang 3. Basahin at suriing mabuti ang suliranin ni Mylene. Tulungan mo siya kung paano lutasin ang kanyang problema. Sagutin ang mga tanong at gawin ito sa iyong sagutang papel. Si Mylene ay nais bumili ng 8 latang gatas at 24 o 24 na pirasong itlog para sa gagawin niyang leche flan. Siya ay may dalang 500 pesos. Mabibili kaya niya ang nais niyang bilhin kung ang halaga ng bawat lata ng gatas ay 48 pesos at ang bawat isang itlog naman ay nagkakahalaga ng 7 pesos. Ipaliwanag ang iyong sagot. Ito ang mga tanong mula sa suliranin. Mabibili kaya niya ang nais niyang bilhin? Pangalawa, ano ang mga datos na ibinigay? Pangatlo, ano ang operasyong gagamitin? At pang-apat, ano ang mathematical sentence at ang sagot? Gamitin natin ang Polya's four-step process sa pagsagot ng suliranin. Ang tinatanong sa suliranin ay mabibili kaya niya ang nais niyang bilhin? Ang mga datos ay 8 latang gatas, 48 pesos bawat lata ng gatas, 24 na itlog, 7 pesos bawat itlog, at 500 pesos ang kanyang pera. Ang operasyong gagamitin ay multiplication at addition. Ang ating mathematical sentence ay 8 times 48 pesos plus 24 times 7 pesos equals n. Para sa ating solusyon, 8 times 48 pesos para sa gatas. Ang sagot ay 384 pesos. Para naman sa itlog, 24 times 7 pesos, ang sagot ay 168 pesos. Ating pagsamahin ang 384 pesos at 168 pesos. Ang sagot ay 552 pesos. Mabibili kaya niya ang nais niyang bilhin? Ang sagot ay, hindi mabibili ni Mylene lahat dahil kulang ang kanyang perang 500 pesos. Nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa muli nating pag-aaral ng mathematics. Paalam!